Gawin mo na sa paglapit namin sa iyo sa Eukaristya. Maramdaman namin ang iyong pag-ibig at awa, at ang pag-ibig na ito ay magtulak sa amin na mahalin ang aming kapwa ng may parehong puso na iyong pagmamahal sa amin. Panginoon ng katotohanan, gabayan mo ang aming mga hakbang. Sa mundong ito na puno ng kalituhan at tukso, kailangan namin ang iyong ilaw upang gabayan kami sa landas ng kabutihan. Ikaw ang katotohanan, at sa iyo namin natatagpuan ang lahat ng kaliwanagan na kailangan namin upang gumawa ng mga tamang desisyon. Hinihiling namin sa iyo na liwanagan mo ang aming isipan. Nabigyan mo kami ng karunungan upang makilala ang pagkakaiba sa pagitan ng kung ano ang mabuti at kung ano ang masama. Hindi namin nais mamuhay ayon sa pamantayan ng mundo, kundi ayon sa iyong kalooban. Panginoon, tulungan mo kaming manatiling matatag sa pananampalataya upang maging ilaw sa iba at palaging lumakad patungo sa iyo. Palaging hinahanap ang kabutihan ng iba bago ang sa amin. Panginoon ng tabernakulo, gawin mo kaming mahalin ka ng higit pa at higit pa. Ang pag-ibig na iniaalok mo sa amin ay isang pag-ibig na napakalawak, walang kondisyon, walang hanggan. Mahal mo kami hindi dahil karapat-dapat kami, kundi dahil ikaw ay isang Diyos ng pag-ibig. Paano namin hindi ka mamahalin, Panginoon, pagkatapos ng lahat ng ginawa mo para sa amin? Ngunit gayon paman, hinihiling namin sa iyo na dagdagan mo ang aming pag-ibig sa iyo. Dahil alam namin na sa aming kahinaan, hindi namin palaging minamahal katulad ng nararapat sa iyo. Gawin mo na sa paglapit namin sa tabernakulo, ang aming puso ay mapuno ng pasasalamat, ng pagkamangha at ng malalim na pag-ibig. Naway ang pag-ibig na iyon ay magdala sa amin upang mamuhay ng aming buhay ng may higit na pagkahilig sa iyo, ng may higit na sigasig at ng may higit na pagtatalaga. Hanapin ang kaharian ng Diyos at ang kanyang katarungan. Ipinaalala sa atin ng Ebanghelyo na dapat muna nating hanapin ang kaharian ng Diyos at ang kanyang katarungan, at ang lahat ng iba pang bagay ay idaragdag sa atin. Mateo 6:33. Panginoon, inaanyayahan mo kami na ilagay ang aming tiwala sa iyo, na huwag mag-alala tungkol sa mga material na bagay, kundi mag-focus sa kung ano ang tunay na mahalaga, ang aming pag-ibig sa iyo at ang paghahanap sa iyong katarungan. Sa loob ng maraming taon, nabuhay ko ang katotohanan ito at maaari akong magpatotoo na kapag nagtitiwala kami sa iyong providence, kapag hinanap muna namin ang iyong kaharian, ang lahat ng iba pa ay nalalagay sa tamang lugar. Ang buhay ay nagiging mas magaan, ang mga alalahanin ay naglalaho na parang hamog sa madaling araw, at ang aming tiwala sa iyo ay lumalakas sa bawat hakbang na aming ginagawa. Panginoon, lubos akong nagpapasalamat sa aral na ito na iyong itinanim sa aking puso. Isang aral na nag-aanyaya sa akin na mamuhay ng may pananampalataya, ng may pag-asa at ng may ganap na pagtatalaga sa iyong kalooban. Sa pamamagitan ng gawang ito ng pananampalataya, nais kong makilala ka ng higit pa, maunawaan ng mas mabuti ang iyong plano para sa aking buhay at higit sa lahat mamuhay ayon dito. Naway bawat desisyon na aking gagawin, bawat hakbang na aking gagawin, ay gabayan ng iyong walang hanggang karunungan. Ang banal na providence ay isang makalangit na regalo, isang kayamanan na nag-aalok sa amin ng hindi natitinag na kapayapaan, isang kapayapaan na walang katulad sa anumang bagay sa mundong ito.
Ang pamumuhay sa ilalim ng iyong providence ay ang maranasan ang isang malalim na katahimikan, tulad ng isang tahimik na ilog na dumadaloy ng walang kahirap-hirap. Marami, Panginoon, ang hindi nakauunawa kung paano posibleng mamuhay ng may gayong matatag na pananampalataya, kung paano lubos na magtiwala sa iyo kapag ang kawalan ng katiyakan at kadiliman ay tila bumabalot sa atin. Ngunit, tinitiyak ko sa iyo, Panginoon, na kapag ang isang tao ay ganap na nagtalaga ng sarili sa iyo, ang kapayapaan na nararanasan ay hindi mailalarawan. Ito ay isang bagay na mararamdaman lamang sa kaluluwa. Ang pamumuhay na nagtitiwala sa iyong providence ay isang gawa ng pananampalataya at ng ganap na pagtitiwala sa iyong walang hanggang kabutihan. Ito ay ang pagtanggap na ikaw ay maglalaan ng aming kailangan, bagaman hindi palagi sa paraan na inaasahan namin ito, kundi sa paraan na pinakaangkop sa amin, bagaman kung minsan ay hindi namin nauunawaan kung bakit. Ang tunay na kapayapaan ay wala sa pagkontrol sa mga pangyayari, kundi sa katiyakan na hindi kami nag-iisa at na ikaw ay lumalakad sa tabi namin. Ang iyong presensya ay hindi kailanman nagpapabaya sa amin, at ang lahat ng kailangan namin ay ipagkakaloob ayon sa iyong perpektong kalooban. Ang pagkilala sa iyong presensya sa bawat sandali ng aming buhay ay isang napakalaking regalo. Marami sa amin ang nagkaroon ng mga pakikipagtagpo sa iyo, ngunit kung minsan, hindi namin namamalayan ang mga ito. Tulad ng mga disipulo sa daan patungo sa Emmaus, lumalakad kami sa iyong tabi nang hindi namamalaya na ikaw ay naroon, ginagabayan kami ng iyong walang hanggang ilaw. Anong sakit kapag hindi namin nakikita ang iyong mapagmahal na kamay na sumusuporta sa amin, na maramdaman ang iyong pagiging malapit na bumabalot sa amin sa mga sandali ng kawalan ng katiyakan. Panginoon, hinihiling ko ng may pagpapakumbaba na tulungan mo kaming buksan ang mga mata ng aming puso upang makilala ang iyong presensya sa aming pang-araw-araw na buhay. Naway, bagaman sa gitna ng mga bagyo, hindi namin nakikita kagamit ang aming pisikal na mga mata, maramdaman namin ang iyong pagiging malapit sa kaibuturan ng aming pagkatao. Naway huwag naming hayaan na ang mga tanda ng iyong pag-ibig ay hindi mapansin. Na maging sensitibo kami sa mga sagradong sandaling iyon na iniaalok mo sa amin araw-araw. Sa pinakamaliit na kilos at sa pinakasimpleng sitwasyon. Puso ni Jesus, papag-alabin mo ang aming mga puso ng apoy ng iyong pag-ibig. Naway ang iyong ilaw ay sumikat sa aming mga puso at magpawi ng lahat ng kadiliman. Puso ni Jesus, ikaw ang apoy na nagliliwanag sa aming pinakamalalim na anino at sa iyong pag-ibig namin natatagpuan ang lakas upang magpatuloy. Tulungan mo kaming maging tapat na saksi ng iyong walang kondisyong pag-ibig upang mamuhay ng may pananampalatayang napakabuhay na makita ng iba ang iyong pag-ibig na sumasalamin sa aming buhay. Naway ang aming pag-iral ay maging isang salamin ng iyong kabutihan, isang awit ng pasasalamat para sa kamangha-mangha ng iyong providence. Nais naming mamuhay palagi malapit sa iyo, Panginoon. Ngunit para dito, kailangan namin na ang aming puso ay ganap na mapuno ng iyong banal na apoy. Ang apoy na iyon na nagpapadalisay, nagliliwanag at nagbabago. Naway ang iyong presensya ay bumalot sa amin. Naway ang iyong pag-ibig ay mag-alab sa kaibuturan ng aming pagkatao upang maipakita namin ang iyong kabutihan at iyong kaluwalhatian sa bawat sandali ng aming buhay.
Hinihiling namin sa iyo na alisin mo sa amin ang lahat ng naglalayo sa amin sa iyo. Ang kawalang interes, ang lamig, ang pagkamakasarili, at ipagkaloob mo sa amin ang mga pusong katulad ng iyo. Mga pusong tumitibok ng may tapat at mahabagin na pag-ibig. Sa gayon lamang namin matutupad ang misyon na ipinagkatiwala mo sa amin sa mundong ito, ang maging ilaw sa iba, ang maging instrumento ng iyong kapayapaan, ng kaaliwan na ikaw lamang ang makapagbibigay. Puso ni Jesus, nakikiusap kami para sa lahat ng naliligaw sa kasalanan, para sa mga namumuhay na malayo sa iyo, walang pag-asa, nang hindi nalalaman ang walang hanggang lambing ng iyong pag-ibig. Hinihiling namin sa iyo para sa mga namumuhay sa kadiliman, sa kawalan ng pag-asa, naway liwanagan ng iyong ilaw ang kanilang landas at dalhin sa kanila ang kapayapaan na ikaw lamang ang nakakaalam kung paano mag-alok. Panginoon, buksan mo ang mga pusong matigas upang maranasan nila ang lalim ng iyong awa at ang kapangyarihan ng iyong kapatawaran na nagpapagaling sa lahat ng sakit at nagpapanumbalik sa lahat ng buhay. Hinihiling din namin para sa mga nasa bingit ng kamatayan upang sa mahalagang sandaling iyon ay makatagpo sila ng kaaliwan, lakas at kaligtasan sa iyo. Naway ang yakap ng iyong pag-ibig ay magbigay sa kanila ng kapayapaan sa bagyo at akayin sila ng may katahimikan sa buhay na walang hanggan. At para sa mga kaluluwang nagdurusa sa purgatorio, yaong mga naghihintay sa maluwalhating araw ng ganap na pakikiisa sa iyo, hinihiling namin sa iyo na palayain mo sila mula sa kanilang pagdurusa. Ipagkaloob mo sa kanila ang walang hanggang kapahingahan at ang kapayapaan na ikaw lamang ang makapagbibigay. Panginoon, maawa ka sa amin at sa lahat ng nagdurusa sa katawan o kaluluwa. Naway ang iyong mahabagin at puno ng pag-ibig na tingin ay magpabago sa aming buhay at tulungan kaming mamuhay ng may higit na pagkabukas palad, ng may mga pusong handang maglingkod at magmahal. Puso ni Jesus sa Eukaristya, dagdagan mo sa amin ang pananampalataya, pag-asa at pag-ibig sa kapwa. Nakikiusap kami sa iyo na, sa pamamagitan ng himala ng Eukaristya, dagdagan mo ang aming pananampalataya sa iyong tunay na presensya at ang aming pag-asa sa iyong pangako ng kaligtasan. Palakasin mo rin ang aming pag-ibig sa kapwa upang kami ay mamuhay bilang tunay na mga disipulo ng iyong pag-ibig. Naway sa pagtanggap sa iyong katawan at iyong dugo, ang aming espiritual na lakas ay mapanibago at magpabago sa amin. Sa gayon, makapamumuhay kami ng may higit na sigasig at dedikasyon sa iyong paglilingkod at magpatotoo sa iyong pag-ibig sa lahat ng nakapaligid sa amin. Huwag mo kailanman pahintulutan na makalimutan namin na ang Eukaristya ay ang sentro ng aming buhay Kristiyano, ang pinagmulan at wakas ng aming pag-iral. Naway sa paglapit namin sa altar, gawin namin ito ng may mga pusong nagsisisi at nagpapasalamat. Kinikilala ang dakilang kaloob na matanggap ang iyong katawan at iyong dugo. Mamuhay tayo ng may kamalayan, na sa iyo lamang namin natatagpuan ang lahat ng kailangan namin upang lumakad ng may pagmamahal at pagkabukas palad sa mundong ito. Santisimong Puso ni Jesus, maawa ka sa amin. Hinihiling namin, Panginoon, na ang iyong awa ay magpabago sa amin ng malalim. Naway araw-araw, sa paglapit namin sa iyo, ang aming puso ay dumalisay ng higit pa at higit pa, at makapamuhay kami ng may dalisay na mga puso, handang mahalin ka at sundin ang iyong kalooban. Maging aming kalakasan sa mga sandali ng kahinaan,
aming kanlungan sa bagyo, aming kapayapaan sa gitna ng pagkabalisa. Tulungan mo kaming maging tapat sa iyo palagi, na ilagay sa iyo ang lahat ng aming tiwala at mamuhay para sa iyong kaluwalhatian. Matamis na puso ni Maria, hinihiling namin sa iyo na ihanda mo kami ng isang ligtas na daan patungo sa iyong anak, upang palagi namin siyang masundan ng may pusong puno ng pag-ibig at pasasalamat. Ina ng awa, mamagitan ka para sa amin sa iyong anak, upang masundan namin ang kanyang halimbawa ng pagpapakumbaba, pagkamasunurin at walang kondisyong pag-ibig. Gabayan mo kami ng iyong pagmamahal ng ina at ihanda mo kami upang tanggapin si Jesus ng may bukas na mga puso. Handang tanggapin siya ng may parehong debosyon na tinanggap mo siya sa iyong buhay. Kaluwalhatian at pasasalamat sa sagradong puso ni Jesus, na dahil sa pag-ibig ay ibinigay sa amin ang kanyang buhay. Pinupuri ka namin, sinasamba ka namin at pinasasalamatan ka namin, Panginoon, para sa iyong walang hanggang pag-ibig, para sa iyong walang katapusang awa. Gawin mo na hindi namin kailanman makalimutan kung gaano kadakila ang kaloob ng Eukaristya. Naway sa tuwing lumalapit kami sa altar, gawin namin ito ng may mga pusong puno ng pasasalamat. Nalalaman na tinatanggap namin ang siya na pinagmumula ng aming buhay at aming pag-asa. Banal na sakramento ng altar. Naniniwala kami, sumasamba kami, umaasa kami at minamahal ka namin ng buong pagkatao namin. Hinihiling namin ang kapatawaran para sa lahat ng hindi naniniwala, hindi sumasamba, hindi umaasa at hindi nagmamahal sa iyo. At nakikiusap kami na ang iyong awa ay umabot sa bawat isa sa kanila. Naway lahat, nang walang pagbubukod, ay maranasan ang kapayapaan at kaligtasan na iyong iniaalok. Naway ang aming mga puso na binago ng iyong pag-ibig ay maging instrumento ng iyong kapayapaan at ng iyong ilaw sa mundong ito. Sa langit at sa lupa, naway purihin magpakailanman ang mapagmahal na puso ni Jesus na nakasakramento. Naway ang 5 minutong ito kasama si Jesus na nakasakramento ay humipo sa maraming puso at naway palagi kaming mamuhay malapit sa Kanya, lubos na nagtitiwala sa Kanyang probidensya at pag-ibig. 5 minuto kasama si Jesus na nasa sakramento. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mahal naming Jesus, bihag ng pag-ibig, narito sa kabanal-banalang sakramento ng altar, nakatago sa mapagpakumbabang anyo ng tinapay, ngunit tunay na buhay at totoo sa aming kalagitnaan. Ikaw, na naghahari sa kalangitan sa walang hanggang kamahalan, ay ninais mong manatili sa Eukaristya dahil sa pag-ibig sa sangkatauhan. Naghihintay ng may walang pagod na pasensya sa aming pakikisama, aming mga panalangin, aming tapat na pag-ibig. O Jesus na nasa sakramento, gaano mo kami kamahal at gaano kaliit ang natatanggap mo kapalit. Panginoon ng tabernakulo, kinalimutan ng marami, hinamak, binaliwala, ngunit laging tapat, laging puno ng awa. Ikaw ay naghihintay sa amin na may pusong tumitibok sa lambing, na may mga bisig na nakabukas ng malapad, nagnanais na lumapit kami sa iyo ng walang takot, ng walang pag-aalinlangan. Tinatawag mo kami sa isang matamis at payapang tinig. Inaanyayahan kaming magpahinga sa iyong presensya. Buksan sa iyo ang aming sugatang puso at hayaan ang aming sarili na mabago ng nag-aalab na apoy ng iyong pag-ibig. Ikaw ang mabuting pastol na nagbabantay sa kanyang kawan ng may walang hanggang pag-aalala at ang banal na manggagamot na nagpapagaling sa aming mga kaluluwa
sa pamamagitan ng balsamo ng iyong biyaya. Ikaw rin ang tapat na kaibigan na hindi kami kailanman iniiwan, kahit na lumayo kami sa iyo. Panginoon ng tabernakulo, dagdagan mo ang aking pananampalataya upang sa bawat Eukaristya ay makita ko ang iyong buhay at tunay na presensya. Panginoon ng awa, gawin mo akong maawain upang madala ko ang iyong pag-ibig sa mga higit na nangangailangan nito. Panginoon ng katotohanan, liwanagan mo ang aking isipan at gabayan mo ang aking mga hakbang sa landas ng kabutihan. Ilayo ako sa mga anino ng kamalian. Panginoon ng tabernakulo, sindihan mo sa aking kaluluwa ang nag-aalab na pag-ibig para sa iyo, upang hindi ako kailanman lumayo sa iyong tabi at palaging hangarin na sambahin ka ng may mas malalim na debosyon. Ngayon, nakaluhod sa iyong banal na presensya, sa pagkikitang ito ng kaluluwa sa iyo. Itinataas namin ang aming panalangin sa Espiritu Santo. Nakikiusap sa Kanya na dumating upang punuin kami ng Kanyang nagpapabanal na biyaya. Naway gabayan kami ng Kanyang liwanag. Naway dalisayin kami ng Kanyang apoy. At naway itulak kami ng Kanyang pag-ibig na sundan ang landas ng kabanalan, ng may katatagan at kagalakan. Halina banal na Espiritu, bumaba ka kasama ang iyong makalangit na liwanag